sipon, ubo, lagnat, trangkaso ay hindi sakit kung hindi basic response of the immune system to protect you for further infection. So, ibig sabihin, sinisipon tayo, inuubo tayo dahil ang immune system natin ay lumalaban para hindi tayo magkaroon ng karamdaman. Kaya kasi nipon, may pumasok na bacterial infection. Virus, bacteria, microbial, na may pumasok na foreign substance, si immune system, uutusan niya ang katawan, "Uy, gumawa ka ng sipon, balutin mo yung pumasok na foreign substance para mailabas mo." And the elimination process sa pamamagitan ng sipon, kailangang isinga. Lumalabas siya. Tama? Yeah. Ang problema sa mga bata, nandito na yung sipon. Sisimbutin pa agad. Singa! Totoo ba? Totoo? Ang haba nun, ah! Nandito na. Meron pa nga magkagano, ginawa. Lumulobo pa yun. Okay. So, pagka naman po inubo, bakit? Ibig Si sabihin, ate, merong kakaiba siya. ano na? Ginagano na. Hindi, marami niyan to. Alam niyo, nakakatawa, pero katotohanan nakikita natin to. Okay? Tapos, ang ubo naman, ibig sabihin, hindi kinaya ng sipon na ilabas yung foreign substance na pumasok. Bacteria, virus, or microbes pa yan. So, bumababa na siya sa airways. Bumababa na kasi sinisingot nga ng bata eh. Hindi pa na ilalabas eh. So, dahil bumababa na sa airways, sasabihin ng immune system, hindi nyo pa rin natatanggal yon. So, tatawag na naman siya, o sige, tumawag pa kayo ng karagdagang sipon para reinforcement para balutin, ilabas nyo yan sa katawan ko. Sabi ng immune system. So, tatawag ngayon, kakapal ngayon yung sipon, magiging phlegm. At yung phlegm, dahil nandun na sa airways, kailangan ilabas. So, hindi na kaya ng sipon yan. Kailangan ng idura. So, ang gagawin ngayon ni Baga, bubomba siya ng hangin. Para yung nakakapit na plema, ikaw na magpalima. Ay, ito na. Sige na, ikaw na. Yung binalot na, yung bacteria at virus na binalot na ng phlegm, nandun na sa airways, kailangan itulak palabas. So, bubomba si Baga ng malalim na hangin. Pag bomba niya at nirelease niya, yun yung ubo. Para itulak yung plema paangat. Naintindihan niyo? So, ang ubo, sipon, pati lagnat at trangkaso, hindi po yung mga sakit. Responde lang yan ng Immune system. to protect us for further infection. Dahil ang alam niyo ba, ang immune system ay doktor ng ating katawan. Yes, the only doctor that was created by the Lord and put it inside our body is the immune system. Meron tayong doktor na ibinigay ang Panginoon. Isa lang, pangalan niya immune system. Ang problema, kaya kayo may sakit ngayon, mahina yung doktor niyo sa loob. Wala kayong protection. Kaya kami walang sakit hanggang ngayon, salamat sa Diyos. Hindi namin pinapabayaan yung doktor namin sa loob ng katawan natin. Kaya malakas ang immune system namin, malakas ang resistance namin. Imagine kung hindi malakas ang resistensya ni Doc, ni Boss Vic, at saka ni Amazing. Araw-araw kaharap namin pasyente. Tama ho ba? Hindi ako nagmamas, hindi ako nag-gloves. Malalala ang kaharap ko. Tama? So kung mahina ang resistensya ko, dapat matagal na ako nahawa. 14 years na ako eh. So, pinanatili ko malakas ang immune system ko, so no diseases can ever come into my blood. Yan. At yun yung ituturo ko sa inyo mamaya, paano palalakasin yung doktor nyo. Tama? Hindi nyo kailangan si Doc Atoy. Ako lang yung magtuturo para lumakas yung doktor sa loob ng katawan nyo. Okay ba sa inyo yun? Yes. Para kahit namatay si Dr. Atoy, may doktor ka pa rin. Okay? Si Doc Vic. Ang ano? Wala. Okay?